Hey, what up guys? This is Jed Bermudez and LJ Pupera. So it's been a while no, 2 weeks ta nawala. So you know the drill, let's go! Brrr! So kung ang pansay mo, kung mansira na mo ang isa ka question, nakay price 20 pesos. In just 1 second, na nakay 20. So gusto ba ka makadaog 20? Gusto. Kung makadaog ka 20, ano sa'yo palit ni mo? Palit ko ka ng buko. Ba? Makalibre na ka? Makalibre na. So ready na ka? Ready na. Tarong ba, ready na ka? Ready na lagi. Hindi na sabi, skirt. So, okay, so question. Pila kabuok stars sa Philippine Flag? Isa. Isa? Sure ba isa? Tulo. He needs some milk! Tulo? Mali. So, na ipangutana sa imo kung matubag nimo nakay price nga 20. Dora question. G ka? Ikaw sabihin skirt. Ikaw sa skirt. Skirt. So, ang pangutana is that pila ka book star sa Philippine Flag? Tulo. He needs some milk! Wrong. Philippine Flag ba? Oh. Pila ka book star sa Philippine Flag? Otro. Last. Sure na ka na? Nope. Unsay pinaka dako nga kontinent sa tibuok kalibutan? Kuan ka ng San? Really, nigga? San? Mun bito kay Char. Karang ba? Wala ka ba lo? Unsa ang pinakadako nga continent sa tibuok kalibutan? Kala ko ikaw ay akin. Continent. Totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho Guess lang, guess. Sarapakaray. Gusto ba ka makadaog 20 pesos in just 1 second? Hello, 20. Kung makadaog, gawin sa'yo balit sa 20. Soft drinks. Soft drinks. Okay, so ready na ka? Tarang mo. Ready. Tignan sa skirt. Okay. First question. Pila ka buok stars sa Philippine Flag? Tulo. Sure? Oh. Mali. Upat. Apil man ang san. Stars siya po ng san. So, ano sa'yo mga lan? Daniela. So, no question sa'yo mo. Dua question. Kung mansira na mo isa, nakay 20. Gusto ba ka makadaog 20? 20 pesos. In just 1 second, kung mansira na mo. Kung makadaog 20, ano sa'yo balit dun? Sigomon, okay. So, first question. Pila ka buok star sa Philippine Flag? 3. What? Sure, 3? Mali. Sun is also star. Unsay pinakadako nga kontinent sa tibuok kalibutan? Asia. Boom! So, 20 pesos is money. So karon Jin, ako'y pangutana sa imo nga
Kung mansira ni mo akong question na kay 20 pesos. Pila ka book number sa alphabet? Easy! Ten? So, wala line mo, sir? Sayang kang 20 pesos. Ha? Hotdog. Wala na? Okay na? Wala na, sir? Okay na? Barbilat, Barbilat, Barbie, ba Barbie, Barbie, Barbilat, Barbilat, Barbie, ba Barbie, Barbie, Barbilat, Barbilat, Barbie, ba Barbie, Barbie, Barbilat. Ano sa'yo pinakadakong country sa tibok kalibutan? Boom! Look. 침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖에 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 대체 뭐야 너는 비법이 아침에 일어나서 부은 눈이 너무